Welcome to Tacloban City. Ito ang terminal. Tacloban yan na. Ang Tacloban. Ano yung nakikita nyo? Robinson po yun. Kaso di kami. Di makita masyado. Dito na kami. Dito na kami. Kaya, hello. Ang ganda ng terminal. Samahan niyo kami mga Punta kami sa taas. Taas kami. Mga PC namin. Ay! Naku. Ito kami. Ay. Mag-CR. Didi pala ang babae. Ayan yung kami sa taas kasi nauuhaw. Ganda, no? Para tayong nasa ano? Para tayong nasa China ng ano? Basement pala ito. Oo, mahita. Kaya mag-CR kami 5 pesos ang bayad. Kaya, wait muna. Ito sa CR, furnace. Ngayon, sige, nagmabot ako kami. Okay na naman po kami ng Tata. Punta ng Baras. Ang tawag niya, hindi Tata. Ini ay Tata po ang tawag. Sinasakyan namon. Hello, Brother Kerwin. Welcome to my vlog. Brother, Budol, ano ba? Tunay mong pangalan, ano ba? Nico? What? Oh, Chico. Oh, Chico. Chico Nona. Huh? Kami sa may Robinson. Ang Robinson kaso di makita. Di makita. Ayan pala ang logo ng Robinson, no? Ayan o ang logo ng Robinson. Shall we have breakfast together? Shall we have breakfast together?